Će se baca u kantu za smeće. Da. Tvoja mama bi to... Hello everyone, or dobar dan. Dobrodošli na naš kanal or welcome back to our channel. We just stopped, guys, cause twins are feel busy to travel. And we're going to Banja Luka. Tata have an appointment for his tooth, so we bring the twins to us. Wow. Hoće da tata stane gore gdje ima bili konju i to sve. Is this connected in Yaidse? No, Okay, let's go, guys. Finally, we are here, guys. I think we travel 2 hours from our home going here. LC Jumbo, Metro, De Facto, Consum, Emporium. She's tired, that's why Tata's carrying her. Tata is going now to Jumbo. Hair buns. Okay, go now. Parang mas maganda ata dong banda. Hoy, Bella! Bella! Ikat ko na lang yung bag. O umulan kasi, no? Kung hindi sana umulan, maganda sana. Maganda rin yung triangle doon. Go up there. There is until there. Gore. Come on. Don't be scared. It's okay. Wow, bravo Sine. It's safe, Bella. It's safe. Don't be scared, Bella. Stand. Nag-crawl. Što si rukava išao na to? Pa nisam, nego sam ovako ostavio. It's okay. Ajmo, čuvaj, tu ima sjek.
Masakit, sabi niya. Oo, kasi pala yung jump niya, yung duet matama. O, di ba naaliw siya dyan kay mga pag-baby? Ay, mapag-baby. May snake doon sa gitna. O, paborito ko nila ng mga snake. Akyat sila. Snake pick lang. Aki, smile. Tinext mo na ba si Carmen? Oo. Oo. Sabi niya kasama ang mga friends niya nga. Oo. Sabi niya enjoy. Danko! Hello, Danko! Danko is there, Vidi! Yes! Oh, go! Okay, go up. Come on, climb. Bravo. I'm here. Daniel, Okay. come on. Slide. Slide. Are you sliding there? I'm going inside. Pa, you cannot. Put me up. I cannot go up. Lopo be. Si Danko matapang pala to pagka gusto. Bravo. Okay, slide here, Bella. Here. Ang ganda kaya yung dito sa uban. Oh. Saan? Anong meron dyan? Wala na. Fountain. May pictures sila. Okay, go there and then slide one more time. Come on. And then we will check the fountain. Yalla, go. Tanya siguro kang papati doon sa baby. Eh, sino kasama ng bata dito? Ika lang, paikot-ikot. Tapos babalikan mo kay mama niya. Ganun? Oo, kailangan. Hindi si Stephanie dito. Oh. Stephanie, dyan lang kami yan. Nagkape, sabi, okay. Sabi ko. Iniwan. Follow to Danko. Follow to Danko. Just hold like that. Same like Danko. Mirabella, be strong. Be brave. Be brave, sweetie. I will catch you here down if you fall. No, you cannot fall. It's safe. Very safe, that one. Very safe. Nobody will fall on that. Okay, Danko. Go there. No! Come here again! Huh? Come again here! Yeah, I will come again, Dole. Ay, stop! Wow, finally! Finally, Mirabella. Ay, pagka inulit. They push each other na. No pushing. Okay, go down. No pushing. No pushing. Go down. Aide. Aide, Danko. Aide, Bella, Danko. Bella. Okay! No scared. Don't stuck yourself there. Brave! Wow! Hanggang mamaya, doon naman sa kabila. Dito naman sa kabila. O, ayan, papansin naman yung babae. Kasi sa Danko nag... Okay. Wow, Marabella! Very brave! Papansin talaga nyo. Okay, Danko, come. Danko! Come, Danko. Where is Danko? Wow. Ba't kasi nakaganyan pag baba? Oh. Yalla, Bella. Come on, and then let's go and see the fountain.
Once more, Bella. And then we will see the fountain. Pinagsusuot ko kanina ng damit niyang Adidas kanina. Si Mirabella, ayaw niya. Gusto daw niya yung may heart. Wali. Ang kulit ng bata na yun. Oo, at pagka ganyan ay Yung makukulit. mga malalaki parang kagaya ng gusto. Kakulitan nilang mga yan. Go away from there. Daniel, go away. Oh, away. Yalla, Bella. Hey, Bella, don't go now there. Pumunta mo na. Okay, go and then maybe you cannot go down. Maybe you cannot go down here. This is the way you can go down. Ha? Ha? Naka-video pala tayo. Hi! Hi! Saan ko sa'yo? Mamaya dito sa taas niya. Alam na, hindi mo na yung mga ano. Kanina nandito si Papa nila, hindi nakita ni Papa ngayon nila. Ayaw ka kanina ni Bani yung paakyatin eh. Natakot? Natatakot si Bani. Ang bata, maliit mo. Tingnan mo. Hindi natatakot. Ay, Maribela! Talagang umakyat talaga siya. Oh, hindi na natatakot. Talagang Kasi nagwa. alam niya kasi na safe. Kasi yung square maliit lang. Hindi siya mahulog. Dahan-dahan eh. Pero masakit yung paa niya sa ganun. Oh. Kasi ano, may bukol-bukol pa. Bukol-bukol. Dapat ano yan. Dapat foam yung nakalagay sa ano. Kasi mo nga lang, pag foam kasi pag nabasa, Hindi yung mga bata saglit lang, kasi hindi nakaganon. magtatagal. Oo. Hindi magtatagal. Hindi kasi naggaganon kasi dapat shoes mo yung ilaw. Oo. Si Rebela natatakot kasi yun. Saan kaya bumili yung isa? Nang alin? Saan kaya bumili ng ano yun? Nang? Hi, Sa kuryente. Aki! Where's your mama? Where's mama, Aki? Tatingin-tingin. Tingin lang. Doon siguro si Patingin-tingin. mama niya. Malapit lang kasi yung bahay niya sa akin. Ito cute yung bata, yung baby, nakasmart. Kaputi pa ka. Tingnan mo kung paay. Mirabella is there, oh. Paano? Daan ko. More na sira? Hello? What? Another playground. Thank you for watching. See you again on part 2. Bye-bye.